It's time for DJ Rocky's Secret Files. Sinakripisyo ko ang aking pangarap para sa pag-ibig na hindi pala tunay. Hi DJ Rocky. Isa akong fan ninyo na mahilig makinig sa Love Radio Manila. First time kong magsusulat sa'yo. And ito ay dedicated sa isang lalaki na pinagkatiwalaan ko ng buong buo, na naging isang malaking regret sa buhay ko. Itago mo ako sa pangalang Mariel, 24 years old, taga-probinsya, at isang nurse. This is my secret file. Masasabi kong malas ako sa pag-ibig. Kasi hindi tumatagal yung mga relasyon ko. Although may tumagal naman, pero ang ending, panluloko. So, I've finally came into the point na I've given up on love. Siguro kasi hindi nila nakikita yung worth ko. Or mapapatanong ako, kapalit-palit ba ako? Hindi ba ako sapat? Hindi ba ako maganda? Well, I don't know. So, nag-decide ako magtrabaho for just 2 years dito sa Pinas. After that, magre-resign na sa ospital at magpo-focus na sa pagpaprocess ng mga paper na kakailanganin for abroad. Yan yung buong mindset ko. All throughout my working life. Until may dumating na isang lalaking hindi ko akalaing darating sa buhay ko. Unexpected. Nagkakilala kami through Tinder. Oo, I tried using online dating apps kasi nga curious ako kung may mapapala ba ako. So ayun, nag-match kami ng isang doctor. Itago natin siya sa pangalang Mel. He is 31 years old. Isang kagalang-galang na lalaki at isang mabuting doktor. Of course, we started out as just plain strangers and then we became friends as time went by. Hindi naman ako nag-e-expect or nag-assume ng kung ano-ano, basta hanggang friends lang. Ilang buwan na kami nag-uusap hanggang sa, ayun, nag-ask na siya ng social media accounts ko. Binigay ko rin naman. Parehas kaming galing sa isang mapait na relasyon. Nagkakasundo naman kami agad sa mga bagay-bagay and we have the same things in common. Minsan naglalaro kami sa bahay ng isang mobile game app. Hanggang sa nanonood kami ng movie together. Movie date, ika nga. Fast forward, nagtapat siya sa akin. Which hindi ko naman ine-expect na magugustuhan niya ako kasi akala ko nga, friends lang. So ayun, palihim akong nagkagusto sa kanya. So inamin ko rin. He told me na isa ako sa pinakaunang nag-reciprocate ng feelings sa kanya. Natulala pa siya noon dahil bagong gising siya. Hindi niya rin in-expect na magkakagusto rin ako sa kanya. Fast forward, palapit na ang Valentine's Day. Nag-iya siya mag-exchange gift. Relo yung pinag-usapan namin. Pink na relo ang ibinigay niya at black naman yung ibinigay ko for him. Todo effort akong nag-decorate ng package with letter inside pa. And yung package niya naman for me, of course, may letter din kasama. Which is, isusulat ko rin dito. Hi crush, I'll start this letter by thanking you. Salamat for being you. I'm lucky na nakilala kita in a way you wouldn't normally meet someone. Thanks for being the first person in a long time that actually had the courage of being honest with what you feel. Amazing. Ulitin ko lang, gusto rin kita. And I will continue to like you more as time passes by. Hanggang mag-super saya na. Haha. I guess the one thing that's standing our way is distance. It's gonna be hard for sure. Pero you are the hirap na pinili kong harapin. Good luck sa atin. May this gift remind you one thing. And that is me. That during in your most toxic of days, someone is waiting for you. Naiyak ako while reading the letter. Pero it was tears of joy. Naisip ko, ito na ba yung guy for me? Napakabilis ko naman mag-assume, diba? So fast forward on Valentine's Day, binigyan niya ako ng regalo. It's a small box with a flower inside and with a short note.
todo kilig naman si ate girl ninyo. Dahil imagine the effort he has been giving me even though we're miles away. Like sending me food via, alam nyo na. And then, he gives me gifts. He made me feel na hindi hadlang ang distansya sa pag-express niya ng love for me. Hindi ako nag-doubt ever since sa kanya dahil parati siyang consistent and true to his words and feelings. Never ako na-bother with him and never ako nagduda, which is nakakapanibago lang for me dahil for the first time in my life, first time kong nakaramdam na at peace ako sa isang lalaki. Like sobra yung tiwala mo for him. Ilang beses na siyang nag-attempt na bisitahin ako sa probinsya. Pero ilang beses din yung naudlot dahil ECQ, MECQ status, mga ganun, pagulo-gulo. So, nag-decide ako sabihin sa kanya na hintayin niya na lang akong mag-resign from work and that's the time na pwede na kami magkasama. For real. Nagplano rin kaming mag-Boracay. I insisted to pay also sa trip kaso he insisted na siya ang bahala sa lahat. Pero naudlot din yun dahil biglang MECQ ang aklan. So, we decided to move it on October. Fast forward, noong patapos na yung second year ko sa isang ospital, nag-submit na ako ng resignation letter. Inayos yung mga kakailanganin ko para sa pag-alis ko. Nag-suggest siyang maghanap ng place na kung saan ay magsasama kami sa iisang bubong. Pumayag din ako. Siyempre, marupok eh. At first, ayaw ng parents kong umalis ako due to the rising COVID cases. Diba? Pero, kinausap ko sila hanggang sa pumayag sila. Fast forward, sa date ng arrival ko sa NAIA, sinundo niya ako. Muntikang hindi niya ako masundo dahil fully booked ang schedule ng duty niya this September. Pero naganap siya ng ways para lang masundo at makasama niya ako on that day. The moment was so surreal dahil first time namin ever magkita at magkakasama agad sa iisang bubong. We hugged each other and we held hands while he is driving. Todo akong kabado and kilig at the same time. We did grocery shopping together and went straight to the place we're staying. Kabado uli ako kasi kaming dalawa na lang yun. Iniisip ko, what if may mangyayari sa amin agad pero hinanda ko na yung sarili ko sa mga posibleng mangyayari. Alam nyo na, pinaghandaan ko talaga yun. May ginawa akong pagtatabas prior sa date ng flight ko and everything. Nakakaloka. So pagdating sa bed, we cuddled, we kissed, pero hanggang dun lang yun dahil duty pa kinabukasan si Mel. 1 week and a half siyang nagjo-duty sa isang COVID facility. I was left alone, nababagot mag-isa sa kwarto. Sobrang miss na miss ko na siya noon. Miss kong mayakap ng maigpit. Balik niya is October 4, saktong few days before ng Boracay trip namin, which is naudlot din due to my job orientation sa isang ospital. He said na, okay lang yan, ang importante ay yung trabaho mo. So kinansel na namin. Fast forward, nung pagdating niya from his duty, 4 days off siya, napansin kong parang may something off sa kanya. Hindi ko ma-explain, pero parang there's something blocking between us eh. Napansin ko yun pero I kept my mouth shut. The next day, gustong-gusto ko siyang mahiyakap and halikan pero parang ang hirap gawin sa kanya. I don't know why, but it's like may invisible wall sa amin. He was not affectionate like he was before, and I crave for his affection. Whenever I tried to make an attempt, parang ang hirap gawin talaga. Parang hindi siya interesado. Hindi na siya nag-I love you sa akin. Tiniis ko yun ng ilang araw, tapos on the 4th day, naglakas loob akong i-open up sa kanya yung mga naobserbahan ko. It was right after dinner namin, and we were just watching a movie. Ako nasa sofa, siya naman nasa gaming chair niya. So I said, pwedeng magtanong? And then he said, ano yun? Tinanong ko siya, what are we? He smiled and shrugged. I don't know. Tanong ko, you don't know? Hindi ka sure? And then he said, oo. And then I asked, bakit? And then he answered, kasi hindi ko pa naiisip yung kung ano sa atin. Marami akong iniisip ngayon. Then I asked, tulad ng plans, sagot niya. Tanong ko, what plans? Then sabi niya, plans like sa future. And then sabi ko, kasi for me, we're like together, pero not officially, and there's no label. So anong plano mo for us? Anong gusto mong mangyari? Then he said, hindi ko pa alam. I'm not sure about sa relationship and where this will go and what will be the next. So natahimik ako.
Tears were starting to fall from my eyes. He offered me a tissue and asked me if I was crying. I ignored him. Pinakalma ko yung sarili ko, tas nagsalita ako. So you're not ready about being in a relationship? Then he said, hindi naman sa ganun. Hindi ko pa siya naiisip kasi marami akong naiisip ng mga priorities. And then sabi ko, tulad ng... I tried to ask him kung ano-ano ba yun, pero sa isip ko parang may tinatago siya. I asked him to be honest with me. Maintindihan ko naman if there's someone from his past knocking on his doors again and if there's something new. He keeps on repeating the same answer sa mga binabato kong questions sa kanya. And it was frustrating. So I ended up telling him na he was so malabo. I also ended up bursting out my feelings towards him. If naging honest ba siya sa akin from the very beginning, umuo naman siya doon. Sinabi ko sa kanya lahat-lahat ng mga napansin ko. You were much more affectionate before and sweeter. Nasaktan lang ako kasi yun yung napansin ko ngayon, so I brought it up para mapag-usapan. Then he answered, marami lang akong iniisip 24/7. Yung utak ko tumatakbo tungkol sa magiging future ko and sa career plans ko. Ayoko magbigay ng affection na alam kong hindi ako sure. So I asked him, but you love me naman. Then he said, I don't know, hindi ko pa naiisip yan. Kasi marami akong naiisip. Paulit-ulit kong naririnig yung mga salitang yun, which is alam kong napaka-vague pakinggan. Alam kong parang may mali, pero pilit niya pa rin ginagawang dahilan yan. Nakikita ko sa mga mata niya na parang wala lang sa kanya. He didn't show any emotions. Hinayaan niya lang akong umiyak na umiyak hanggang sa I stopped crying. I got up and went to our bedside table. There, I got the love letter he had given me. And I gave it back to him. And he said, anong gagawin ko rito? I answered, di ko alam, ikaw na bahala. Umasa pa naman ako dyan. And there, we sat on silence while watching a movie. From then on, nauna na ako natulog. He slept sa sofa, habang ako naman sa bed. Di na kami kumikibo sa isa't isa. The next day, hinintay ko siyang unang umalis, papuntang duty niya, while ako naman, tsaka pa ako bumangon after niyang umalis. 4 days siyang mawawala. Naisip kong umalis na permanently sa tinitirhan namin. Bago siya makabalik sa tinitirhan, hopefully wala na ako sa piling niya. Wala na siyang makikitang gamit na pagmamayari ko. At lalong wala nang sasalubong sa kanya sa pag-uwi niya. Ang lagi kong tinatanong sa kanya kung kumain na ba siya. Wala nang ganun. Wala nang mag-ayos ng gamit niya. Kasi na-realize ko, DJ Rocky, that night, parang hindi niya nakita yung worth ko. Tinanggap ko siya ng buo. Hindi niya nakita yung importance ng pag-sacrifice ko sa munti kong pangarap just to be with him. Lahat ng time and money na na-invest ko with him para lang mag-work yung relationship namin. Wala. Hindi na ako lumaban pa dahil sa nakita kong ayaw niya. Ayaw na niya. Wala na siyang pakialam at hindi na siya interesado pa. I cannot stand being with him anymore. And I almost could not breathe nung nangyari yung confrontation ko with him. Dapat pala nakinig na lang ako sa parents ko noon. I should have seen the signs that the universe has been telling me noon pa. Sa patuloy ng pag-uudlot ng pagkikita at plano namin, na we're not meant to be together. Nauuwi na ako sa amin. Ayusin ko rin yung buhay at oras na nasayang ko para sa sarili ko. Babangon ako uli at patuloy na mangangarap para sa sarili and for my future. I know, it's not yet the right time for me to be with a man, but I know God will provide soon, in His right time, and in His will. Salamat sa pakikinig at sa pag-aantabay sa aking munting storya. Naway magsilbing leksyon po ito sa karamihan na huwag ninyong kalilimutan o isusuko yung pangarap ninyo para lang sa pag-ibig. Thank you, DJ Rocky. Hanggang sa muli. Ako si Mariel at ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.